Good day po sa inyong lahat mga discernment Ngayon ay patuloy nating tatalakayin ang discernment of spirits o pagkilatis sa mga espiritu ayon kay San Ignacio de Loyola. Tayo po ngayon ay nasa rule number 11 na. At nakatutuwa na marami din ang sumusubaybay at nagsasabi na natutulungan sila ng mga aral na ito mula sa ating santo na nais tayong turuan na kilatisin ang mga espiritu o mga movements, interior spiritual movements sa ating buhay. Ngayon po ay simula natin ang ating pag-aaral, ang ating pagninilay sa pamamagitan ng isang panalangin. At ang panalangin ito ay tinatawag na direction of intention na itinuro naman sa atin ni Saint Francis de Sales. Na ito daw ay napakagandang dasalin sa tuwing nais nating ibalik ang ating puso at isip sa paglilingkod sa Diyos. So ano man ang ginagawa natin sa araw-araw, basta naalala natin nais nating itong ialay sa Diyos, pwede nating dasalin ang direction of intention. Na ang ating intention araw-araw ay magbigay papuri sa Panginoon. Maikli lamang po ang panalangin ito and so we start. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. My God, I give you this day. I offer you now all of the good that I shall do. And I promise to accept for love of you all of the difficulty that I shall meet. Help me to conduct myself during this day. in a manner pleasing to you. Through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Napakaganda pong panalangin ni Saint Francis de Sales. No? Ang iksi-iksi pero napakaganda. Lahat ng mabuting mga mangyayari ngayong araw na ito, Panginoon, inaalay ko sa iyo. At kung ano man yung mga difficulties, paghihirap na dadanasin ko sa araw na ito, inaalay ko din ang lahat ng ito out of love for you. Ngayon ay puntahan natin ang rule number 11 at sabay-sabay po nating basahin sa inyong screen. Sino mang nasa kaaliwan o consolation ay sikaping magpakumbaba at ibaba ang sarili hanggang kaya niya habang iniisip kung gaano kaliit ang makakaya niyang gawin sa panahon ng kapanglawan o desolation kung wala ang biyaya o pagpapala ng Diyos. Gayun din naman, sino mang nasa kapanglawan o desolation ay mag-isip na marami siyang magagawa sa tulong ng biyayang sapat para sa paglaban sa lahat niyang mga kaaway. Habang humuhugot ng lakas sa kanyang mandilika at Panginoon. So mga kapatid, nakita natin na nitong mga nakaraang mga rules, diniskas ni San Ignacio ang dalawang spiritual movements o kilos o galaw sa ating buhay espiritual sa ating puso, sa ating kaluluwa. Yung tinatawag na kaaliwan o consolation at kapanglawan or desolation. Diniscuss niya ito na magkahiwalay. Diniscuss niya muna yung kaaliwan, diniscuss niya yung kapanglawan, pero ngayon sa rule number 11, pinagsasama niyang tinatalakay ang dalawang ito upang makita natin kung paano ba tayo dapat mag-isip at kumilos kapag tayo ay nasa kaaliwan at kapanglawan. Pinagsama niya ang discussion sa rule number 11 upang makita natin yung total picture ng isang tao na kumikilatis ng mga nagaganap sa kanyang puso, sa kanyang espiritu para hindi lang divided no kasi pag consolation lamang, desolation lamang, pero ngayon mas maganda magkasama sila sapagkat alam naman natin na ang dalawang movements na ito ay nag-alternate lang, nagpapalitan lang sa ating puso, sa ating isip, sa ating kaluluwa. Minsan tayo ay nasa taas, kaaliwan, consolation. Minsan naman tayo ay nasa baba, kapanglawan, desolation. Ngayon, tatalakayin natin yung unang bahagi, yung kaaliwan o consolation. Sabi ni San Ignacio, kapag tayo ay nasa kaaliwan o consolation, para bang hay na hay tayo, parang punong punong-puno tayo ng peace, ang lapit-lapit ng Panginoon, blessed na blessed tayo, feeling blessed. Ano daw ang kailangan nating taglayin? Ang kailangan nating taglayin ay humility o kababaang loob. Ang humility po ay isang ugali. Meron talagang mga tao na nakuha na nila yung ugali ng pagiging mababang loob pero ang humility ay isa ding proseso may mga tao na nagsisikap pa lang na maging humble tinuturuan pa lang ang kanilang sarili na maging humble kaya kung tutuusin ito ay isang attitude at ito ay isang manner of seeking or process of attaining humility now Napakahalaga magkaroon ng attitude, pananaw o ugali na kababaang loob. Yung mababang puso, mababang uh, loob, yung hindi nagyayabang, yung tao na yung bang lagi na lang na ano, yung uh, nakatungtong sa lupa, realistic, alam niya kung sino siya at kung hanggang saan ang kanyang limitation. Doon sa rule 9, nakita natin na doon pala sa desolation, kaya minsan pinapayagan tayo ng Diyos na dumaan sa tinatawag na desolation, ay eh sapagkat gusto niya tayong matuto ng kababaang loob. No? Minsan binabalansin ng Diyos, eh, pag high na high na tayo, bibigyan niya tayo ng lows o mga mababang panahon ng ating buhay para tayo ay lumago sa humility. E eh, paano ba tayo maging humble? Paano ba maging mababang loob? tayo ay magiging humble kapag sinikap nating maging humble. Para po iyang pagbabasa, paano ka matututong magbasa? Hindi ka matututong magbasa kapag nakinig ka lang sa lecture. Hindi ka matututong magbasa kapag nakibalita ka lang tungkol sa pagbabasa. Matututo kang magbasa kapag ka nagsimula ka ng kumuha ng libro at magbasa. Kaya ang sabi ni San Ignacio, kung gusto mong matuto ng kababaang loob, sikapin mo na ngayong ibaba ang sarili mo hanggang kaya mo. Eh bakit mahalaga itong pagbababa ng sarili, no? ng kababaang loob? Kasi po yung humility blessing. Lahat ng mga magaganda nating katangian, magagandang ugali, yung mga virtues na tinatawag, lalo na ang humility, ito ay galing sa Diyos. Kaya kapag ka ikaw ay merong humility o kababaang loob sa puso mo, alam mo na pinagpala ka kasi iyan ay nagmumula sa Panginoon. At yung humility, ayan ay parang lupa na kung saan ang iba pang mabuting ugali ay naitatanim at lumalago. Kapag ang isang tao ay humble, yung iba pang magandang ugali ay sumusunod na. Yung taong humble, obedient din niya sa Diyos. Yung taong humble, charitable din niya sa kanyang kapwa, understanding din sa ibang tao. So kapag ikaw ay talaga palang ano, yung mababang loob ka, susunod na yung iba pang mga magaganda pang pananaw at ugali sa iyong puso. Naalala natin yung kwento na si Jesus pumasok sa Jerusalem at ang Panginoon ay nakasakay sa isang bisiro, sa isang maliit na kabayo. No? matabang ang mga tao ay sumisigaw, pag nagpupuri, Hosana, Hosana sa anak ni David, purihin ang dumarating sa ngala ng Panginoon, Hosana. Yun daw bisiro o maliit na kabayo, akala niya siya ang pinapupurihan, no? Hindi niya naisip na ang pinapupurihan ng mga tao ay hindi siya kundi yung nakasakay sa kanyang likuran. Eh ganun po ang humility, no? Ang humility ay yung ma-realize natin na hindi tayo we don't deserve any praise or glory. Kung tayo man ay purihin o batiin, it is because people see God in us. People see Jesus in us lagi ko na alala dati yung kwento ni Cardinal Sin, no? Tungkol sa humility. Bakit daw si Jesus ay ipinanganak sa Bethlehem? Sabi niya, madalas niya tong homily pag magpapasko na. Bakit daw si Jesus ay hindi ipinanganak sa, halimbawa sa Jerusalem, kung saan city, city of the king, nandun yung temple, no? Mahalagang city. Bakit sa Bethlehem na parang nakalimutang barangay? Sabi ni Cardinal Sin, kasi yung Bethlehem nagpapakilala ng humility ng Diyos. Nagpapakilala din ito ng humility ng sangkatauhan. Kaya nga sabi ni Cardinal Sin, no, pagpupunta ka sa Israel, at totoo naman po ito kapag nagpunta kayo sa Holy Land at nagpunta ka sa Bethlehem para makita mo o kaya para ma-appreciate mo yung lugar kung saan pinanganak ang Panginoong Heso Kristo, kailangan kang lumuhod, kailangan kang yumuko, at kailangan ka pang yumuko ng mas mababa pa para mahawakan mo yung isang yung exact spot kung saan ipinanganak ang Panginoon. So Bethlehem is about humility. At ang humility, kapag daw tayo ay may kababaang loob, tayo ay lalong nagiging katulad ng Panginoon. If you want to know if you are already like Jesus, minsan iniisip natin, banal ba ako? Katulad na ba ako ng Panginoon? Siyempre, hindi natin yan kayang sagutin. No? Diyos lang makasasagot. Pero may isang maliit na indication. Kung gusto mo malaman kung natutularan mo ba talaga, nasusundan mo ba ang Panginoon, ask yourself, ikaw ba ay nagiging humble? Ikaw ba ay nagiging humble sa iyong kapwa? Ngayon, sabi ni San Ignacio, kapag tayo ay nasa consolation, meron tayong sense of security. Yung palagay natin na hindi tayo matitinag, hindi tayo matitibag. Secure na secure, no? Matatag, matibay ang aking kinatatayuan. Kapag nasa consolation tayo, nasa kaaliwan, kasi punong-puno nga tayo ng peace, ng joy, ng interior blessing, no? Sigurado tayo sa ating sarili, nakauga tayo sa Diyos. At ganito ang mga experience ng mga santo. Halimbawa po, meron isang santo o isang mystic, si Julian of Norwich. Sabi niya, Babasahin ko po yung kanyang nasulat no, tungkol sa kanya experience ng consolation. English po ito. No? In this delight, I was filled full of everlasting surety, powerfully secured without any painful fear, so that there was nothing upon earth which could have afflicted me. sabi niya, pag na siya ay punong-puno ng consolation o kaaliwan ng Panginoon, para bang feeling na feeling niya na makapangyarihan siya na walang anumang takot na makapagpaparusa sa kanya na walang anumang makagugupo sa kanya sa mundong ito. Sabi pa niya, God gave me again comfort and rest for my soul, delight and security so blessedly and so powerfully that there was no fear, no sorrow, no pain physical or spiritual that one could suffer which might have disturbed me. Ang ganda, no po? Yung palang feeling talaga ng kaaliwan o consolation na binibigay sa atin ng Diyos sa ating kaluluwa ay nagdudulot sa atin no fear, no sorrow, no pain. E parang ito yung sinasabi natin pag ang isang tao ay umao na at nasa langit na, no? Wala nang luha, wala nang sakit, wala nang takot. Yun pala. Magaganap din sa atin habang buhay tayo kapag ka nasumpungan natin ang biyaya ng consolation ng Diyos. At patuloy pa ni, ni Julian of Norwich, "And in the time of joy, I could have said with St. Paul, nothing shall separate me from the love of Christ." 'Di ba? Sabi nga po ni St. Paul, 'no? Sinabi niya 'yun eh. "Nothing can separate us from the love of God in Christ Jesus, our Lord." kapag ka punong-puno ka ng kaaliwan o consolation, para bang ang lapit-lapit mo kay Kristo na walang anumang makapaglalayo sa iyo sa Panginoon. Pero tatandaan natin, kapag tayo ay nasa consolation, high na high yung ating feeling, yung ating pakiramdam, damdamin natin, dapat tayo maging humble. Kasi may mga tao na nasa consolation, pag naka sa consolation sila, nakakalimutan nila na maging humble kasi akala nila yung security na yung galing sa kanila, yung peace na yung galing sa kanila. Kamukha ni San Pedro nung Holy Thursday, no? Kasama niya ang Panginoon, nakalimutan niya yung humility. Sabi ng Panginoon, isa sa inyo ang magtatatwa sa akin. Biglang sumigaw si San Pedro, ay ako po hindi ah, hindi ko po yung gagawin hanggang kamatayan. Sasamahan kita, Panginoon. Ano nangyari? Nung gabi din na yon, tatlong beses niyang itinatua ang Panginoon. Nag-collapse yung kanyang ipinapangakong love and friendship sa Panginoon. Bakit? E nakalimutan niyang maging mababang loob eh. Nakalimutan niya. E imagine na lang kung sinabi niya, Lord, ayoko po kayong iwan. Hindi ko po kayo tatalikuran. Pero kung ako po ay inyong tutulungan sapagkat ako po ay mahina. Eh nakalimutan ni San Pedro na mahina siya. Parang nagyabang siya doon na hindi niya iiwan ng Panginoon. So pag tayo na sa consolation, dapat tandaan natin na the more na we should not trust ourselves, but rather we should trust in the Lord so that the Lord will be our strength. Ang Panginoon ang pagtitiwalaan natin para sa ganun ang Panginoon lamang ang siyang magbibigay ng lakas sa atin, ng tibay at tatag sa atin. Paano ba tayo magiging humble ang ating puso? Sabi ni San Ignacio, isipin mo. Kapag nasa consolation ka, isipin mo yung mga panahon naman ng desolation. Balikan mo lang, i-review mo. At makikita mo, di ba, nung desolation, hindi mo kayang tapusin yung desolation. Hindi mo kaya sa sarili mo lamang na umahon sa desolation. Napakaliit na ng kaya mong gawin para wakasan ang iyong paghihirap. Eh, totoo naman eh. Pag tayo bagsak na bagsak, pag tayo ay nasa kapanglawan, we are powerless. We are incapable. Ang kaya lang natin sabihin, katulad na sinabi again ni San Pedro nung nalulunod na siya sa tubig, Lord, save me. Lord, save me. I am perishing. So, yun lang ang kaya natin gawin. Maging mababang loob at humingi lalo ng tulong sa Panginoon. Isipin natin, no? pag tayo na nasa desolation, ano bang ginagawa natin? Tayo ba ay nagiging faithful sa prayer o iniiwanan natin ang prayer? Most of the time, pagka nasa desolation tayo, mas gusto natin i-give up na yung prayer, di ba, kaysa maging faithful? O tayo ba ay nagsisikap na gawin yung ating mabubuting plano? O pinapalitan natin agad yung mga plano natin mabubuti na isang malaking pagkakamali, sabi ni San Ignacio. O kapag tayo ba'y nasa desolation, ginagamit ba natin ang lahat ng ating makakayanan para labanan ang desolation? O nagpapadala lang tayo, nagpapaanod na lang tayo sa desolation? Kaya mahalaga na iwasan natin yung karanasan ni San Pedro. Kapag tayo ay nasa consolation, magpasalamat sa Panginoon, magpuri sa Panginoon. Take delight in the Lord, hindi sa sarili natin tayo ay lalong magsikap na maging humble. Sa ikalawang bahagi, sinasabi naman sa atin ni San Ignacio, what about kapag ka nasa kapanglawan naman tayo o desolation? Ano naman ang kailangan natin na taglayin sa ating puso? Kapag nasa consolation, ang kailangan daw ay humility. Kapag nasa desolation o kapanglawan, ang kailangan natin ay tiwala sa Diyos at pag-asa sa Diyos. E di ba yung desolation? Opposite yan eh. Kabaligtaran ng consolation. Sa desolation, yung security wala. Ang nandyan sa puso natin, insecurity. Natatako tayo, nababagabag tayo, wala tayong kapayapaan, nalilito tayo, parang nalalabuan yung ating isip, nadidiliman tayo. Meron tayong tuloy na na-realize na difficulty sa patience. Na parang hindi tayo makapagtimpi, makapagpasensya, nahihirapan tayo. At ang feeling natin ay bagsak na bagsak na yung ating spiritual life o yung ating uh, kaugnayan sa Panginoon. Helpless na helpless tayo. Pero kapag tayo ay nasa desolation o kapanglawan, dapat sikapin natin magkaroon ng kapayapaan sa puso. Try to recover as much as we can. Dahan-dahan, unti-unti, i-recover mo yung peace of mind and peace of heart mo. At huwag mong sisihin ang sarili mo kasi yung desolation, dumadating yan, pinababayaan ng Diyos, pinahihintulutan ng Diyos dahil may, may dahilan. Pero huwag mong sisihin ang sarili mo sapagkat hindi yun ang gusto ng Diyos. Sabi nga ni St. Francis de Sales, Be patient with the world, but start with yourself kailangan daw maging mapagtimpi, mapagpasensya sa buong mundo. Pero simulan mo muna sa iyong sarili. Kaya kapag ikaw ay nasa desolation, nakita mo yan, na-identify mo, keep calm, hinga ka lang ng konti, breathe in, breathe out, try as much as possible na mabawi mo yung kahit konting kapayapaan sa sarili mo. Ito kasi yung spiritual balance. No? Kailangan natin yung balanse. Eh. Kapag nakasa consolation tayo, iisipin natin yung mga na daanan nating desolation para huwag tayo, tayong maging mayabang. Pero kapag tayo ay nasa desolation, pilit naman nating sikapin na mabawi yung ating kapayapaan. At si San Ignacio, gusto niya, kapag nasa desolation tayo, mag-isip tayo. Mag-isip tayo in such a way na lumalakas tayo, hindi nangihina, no? hindi negative thoughts, kundi positive thoughts, tayo ay mag-isip in, in, a sense na nagiging strong tayo sa pag-iisip natin. Kaya nga doon sa rule number 7 and 8, tinuro niya yan sa atin kung paano ba dapat mag-isip, ano ang dapat isipin kapag tayo ay nasa desolation. Pwede niyong balikan yung ating video sa rule 7 and 8. At makikita natin na ang ginagamit na language ni San Ignacio ay language na punong-puno ng pag-asa. Sinasabi niya sa atin, kahit tayo ay nasa kapanglawan, mayroon pa rin tayong kapangyarihan. Kapangyarihang magtiwala sa Diyos. Kapangyarihang umasa sa Diyos. Ang dami pa nating magagawa kasi yung biyaya ng Diyos ay sapat para sa ating pangangailangan. God's grace is sufficient. God's grace is always with us. Yung tulong ng Diyos hindi malayo laging nandyan lang ang Diyos, isang sigaw lang, isang ting tingala lamang, isang tingin lamang sa krus o sa crucifix, isang panalangin lamang. Nandyan na agad at tumatakbo na sa atin ang Diyos upang yakapin tayo. Kaya reviewin natin 'no itong rule number 11 na to. Ito 'yung mga attitudes na dapat nating taglayin. Kapag nasa consolation o kaaliwan, humility, maging mababang loob kapag nasa desolation o kapanglawan magtiwala, umasa lalo sa Panginoon. Minsan tayo ay high nasa consolation pero ayon ni San Ignacio na too high na makalimutan natin yung humility. Minsan naman tayo ay nasa desolation, yung low, low part, low moments. Ayon naman ni San Ignacio na tayo ay too low kasi baka ma-depress tayo, mawalan tayo ng loob, hindi gusto yan ng Panginoon. Ang kailangan lang ay balance. At magkakaroon tayo ng balance kapag ka sinunod natin ito, no? In times of consolation, be humble. In times of desolation, hope and trust in the Lord. Napakahalaga nito sapagkat sa buhay po naman natin talaga, no, kapag aware tayo, makikita natin may fluctuation talaga. Nagpapalitan lang ang consolation, desolation, consolation, desolation, consolation, desolation minsan nangyayari nga ito eh yung palitan na to within one day paulit-ulit nangyayari yan no sa so, kung mahalaga lang ay ma-realize natin na mag-reflect mag-reflect tayo hindi yung nakatutok lang tayo sa ating sarili kundi tutukan din natin yung mga bagay na gusto ng Diyos na mapagnilayan natin na beyond ourselves no gusto ng Diyos matuto tayo gusto ng Diyos may taglayin tayo itutok natin ang ating isip at ang ating puso sa mga bagay na yon. Now, bilang mga assignment, ito po yung nais ko na mga bagay na pwede ninyong reflect, i-reflect o pagdasalan sa mga darating na araw o kaya pagkatapos ng na makinig sa video na ito. Ano yung dalawang bagay na ito? No? Balikan ang karanasan na napilitan kang maging mababang loob. Nagkaroon ka na ba na experience na napilitan kang maging humble o mababang loob? Nahirapan ka ba? Kasi hindi madaling maging humble, di po ba? Balikan mo yung karanasan na yon at uh, yes, relish that experience. Tingnan mo kung ano ba yung sa sa'yo noon. Pangalawa, balikan ang karanasan na napilitan kang umahapit sa pag-asa. Yung ba talagang down na down ka na tapos bigla kang sinikap mo umasa sa Panginoon, no? Na lumabang at magtiwala pa rin sa Panginoon. Nakatulong ba ito sa sa'yo? Ano ba ang naitulong nito? sa iyo. Okay? So maraming salamat po sa inyong pakikinig. Sana po ay lumalago tayo sa ating discernment of spirits sa pagkilatis sa mga espiritu sa ating puso. Meron ako isang kaibigan na nagkwento sa akin, no? Na tila daw may espiritu sa kanilang bahay. Eh hindi ganoon yung sinasabi ni San Ignacio, no? Bago natin pakiramdaman yung mga espiritu na kumakalusko sa bahay natin o kaya ay nagbubukas ng pinto o mga yabag-yabag na naririnig. Meron pang mas basic doon. Ang gusto ng Diyos, yung espiritu, yung movement ng mga espiritu sa ating puso, yan ang ating tutukan sa yan ang may kinalaman sa ating kaugnayan sa Kanya, kaugnayan sa ating kapwa, at gayon din sa ating salvation o kaligtasan. So, um, sana po ma-share nyo to sa iba, no? kasi napakaganda na maraming matuto, maraming matulungan, maraming mapagbago o kaya mailapit sa Panginoon. Alam niyo yung mga protestants, napakadaming views ng kanilang mga video, napakaraming lumalaganap yung kanilang mga katuruan. Bakit? Eh sineshare nila eh. Tayong mga katoliko, minsan tamad at tamad tayo mag ng salita ng Diyos, ng aral ng Panginoon, ng mabubuting bagay. Eh dapat po gawin natin yun kasi baka may matulungan tayo kahit na isang tao man ang ating madala sa Panginoon o kaya maliwanagan, matulungan, maging aware na ko napakalaking bagay po ito. So abangan po natin mga kapatid ang rule number 12. 14 rules po ito, so talagang konti na lang, mo three rules to go at matatapos na po ang ating pag-aaral. So maraming salamat po. Lagi nawa pagpalain ng Panginoon. Glory be to the Father and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. God bless you all.